12 alagad. Mateo 10, 1 hanggang 42. Tinipon ni Jesus ang 12 alagad at binigyan sila ng kapangyarihang magpalayas ng masasamang espiritu at magpagaling ng lahat ng uri ng sakit at karamdaman. Ito ang mga pangalan ng 12 apostol. Una ay si Simon na tinatawag ding Pedro, si Andres na kanyang kapatid, sila Santiago at Juan na mga anak ni Zebedeo, si Felipe, si Bartolome, si Tomas, si Mateo na maniningil ng buwis, si Santiago na anak ni Alfeo at si Tadeo, si Simon na makabayan at si Judas Iscariote na nagkanulo kay Jesus. Sinugo ni Jesus ang 12. Ang 12 ito'y isinugo ni Jesus at kanyang pinagbilinan. Huwag kayong pupunta sa mga lugar ng hentil, alinmang bayan ng mga Samaritano. Sa halip, hanapin ninyo ang mga nawawalang tupa ng sambayanan ng Israel. Umayo kayo't ipangaral na malapit nang dumating ang kaharian ng langit. Pagalingin ninyo ang mga may sakit at buhayin ang mga patay. Pagalingin at linisin ninyo ang mga may ketong at palayasin ang mga demonyo. Yamang tumanggap kayo ng walang bayad, magbigay naman kayo ng walang bayad. Huwag kayong magpadala ng pera, maging ginto, pilak o kaya ay tanso. Sa inyong paglalakbay, huwag din kayong magbaon ng mga pagkain, bihisan, pampalit na sandalyas o tungkod, sapagkat ang manggagawa ay karapat-dapat na tumanggap ng mga bagay na kanyang ikabubuhay. Saan mang bayan o nayon kayo dumating, humanap kayo ng taong karapat-dapat pakituluyan. At kayo ay tumuloy sa bahay habang kayo'y nasa lugar na iyon. Pagpasok ninyo sa bahay, sabihin ninyo, maghari nawa ang kapayapaan sa bahay na ito. Kung karapat-dapat ang mga nakatira doon, mananatili at pananatilihin ninyo sa kanila ang inyong pagpapala. Ngunit kung hindi, bawiin ninyo iyon. At kung ayaw kayong tanggapin o pakinggan sa isang tahanan o bayan, umalis kayo roon at ipagpag ang inyong mga paa para maalis ang alikabok na galing doon. Tandaan ninyo, sa araw ng paghukom ay higit na mabigat ang parusang igagawad sa mga mamamayan ng bayang iyon kaysa parusang dinanas ng mga taga Sodoma at taga Gomora. Mga pag-uusig sa darating na panahon. Tingnan ninyo. Isinusugo ko kayo na parang mga tupa sa gitna ng mga asong gubat. Kaya't maging matalino kayong gaya ng ahas at maamo na gaya ng kalapati. Mag-ingat kayo sapagkat kayo'y dadakpin at isasakdal sa kataas-taasang kapulungan ng mga Hudyo. Hahagupitin kayo sa kanilang mga sinagoga. Dadalhin kayo sa mga gobernador at mga hari ng dahil sa pagsunod ninyo sa akin, upang magpatotoo sa kanila at sa mga hintil. At kapag iniharap na kayo sa hukuman, huwag kayong mabahala kung ano ang inyong sasabihin
o kung papaano kayo magsasalita sapagkat ipinagkakaloob sa inyo sa oras na iyon ang inyong sasabihin. Hindi kayo ang magsasalita, kundi ang Espiritu ng inyong Ama ang magsasalita sa pamamagitan ninyo. Ipagkakanulo ng kapatid ang kanyang sariling kapatid upang ipapatay. Gayon din ang gagawin ng ama sa kanyang anak. At lalabanan ng mga anak ang kanilang mga magulang at ipapapatay ang mga ito. Kapopotan kayo ng lahat dahil sa pagsunod sa akin. Ngunit ang mananatiling tapat hanggang wakas ang siyang maililigtas. Kapag inusig kayo sa isang bayan, tumakas kayo sa kasunod. Tandaan ninyo, bago ninyo mapuntahan ang lahat ng bayan ng Israel, darating na ang Anak ng Tao. Walang alagad na nakakahigit sa kanyang guro at walang aliping nakakahigit sa kanyang Panginoon. Sapat nang matulad ang alagad sa kanyang guro at ang alipin sa kanyang Panginoon. Kung ang ama ng sambahayan ay tinawag nilang Beelzebul, lalo nang lalaitin nila ang kanyang mga kasambahay. Ang dapat katakutan. Kaya huwag kayong matakot sa kanila. Walang natatago na di malalantad at walang nalilihim na di mabubunyag. Ang sinasabi ko sa inyo sa dilim ay ulitin ninyo sa liwanag. Ang ibinubulong sa inyo ay inyong ipagsigawan sa lansangan. Huwag ninyong katakutan ang pumapatay ng katawan, ngunit hindi naman makakapatay ng kaluluwa. Sa halip, ang katakutan ninyo ay ang Diyos, na may kakayahang pumuksa ng katawan at kaluluwa sa impyerno. Hindi ba't ipinagbibili sa halaga ng isang salaping tanso ang dalawang maya? Gayunman, kahit isa sa kanila ay hindi nahuhulog sa lupa kung hindi kalooban ng inyong Ama. At kayo, maging ang buhok ninyo'y bilang niyang lahat. Kaya huwag kayong matakot. Higit kayong mahalaga kaysa sa maraming maya. Ang pagpapatotoo kay Kristo. Ang sino mang kumilala sa akin sa harapan ng mga tao ay kikilalanin ko rin sa harapan ng aking Amang nasa langit. Ngunit ang sino mang ikaila ko sa harapan ng mga tao ay ikakaila ko rin sila sa harapan ng aking Amang nasa langit. Hindi kapayapaan kundi tabak. Huwag ninyong isiping naparito ako upang magdala ng kapayapaan sa lupa. Naparito ako upang magdala ng tabak, hindi kapayapaan. Naparito ako upang paglabanin ang anak na lalaki at ang kanyang ama, ang anak na babae at ang kanyang ina, at ang manugang na babae at ang kanyang biyanang babae. At ang magiging kaaway ng isang tao ay kanya na ring mismong mga kasambahay. Ang umiibig sa kanyang ama o ina ng higit sa akin ay hindi karapat-dapat sa akin. Ang umiibig sa kanyang anak ng higit sa akin ay hindi karapat-dapat sa akin. Ang hindi nagpapasa ng kanyang krus at hindi sumusunod sa akin ay hindi karapat-dapat sa akin. Ang nagsisikap magligtas ng kanyang buhay ay mawawala nito. Ngunit ang nawala ng kanyang buhay alang-alang sa akin ay magkakamit nito.
mga gantimpala. Ang tumatanggap sa inyo ay tumatanggap sa akin. At ang tumatanggap sa akin ay tumatanggap sa nagsugo sa akin. Ang tumatanggap sa isang propeta dahil sa ito'y propeta ay tumatanggap ng gantimpalang nauukol sa propeta. At ang tumatanggap sa isang taong matuwid dahil sa ito'y matuwid ay tatanggap ng gantimpalang nauukol sa taong matuwid. Tandaan ninyo, sino mang magbigay ng kahit isang basong malamig na tubig sa isa sa mga maliliit na ito, dahil sa siya'y alagad ko, siya'y tiyak na tatanggap ng gantimpala. Jesus sends out the 12. Matthew 10, verses 1 to 42. Jesus called his 12 disciples to him and gave them authority to drive out impure spirits and to heal every disease and sickness. These are the names of the 12 apostles. First, Simon, who is called Peter, and his brother Andrew, James, son of Zebedee, and his brother John, Philip and Bartholomew, Thomas, and Matthew the tax collector, James, son of Alphaeus, and Thaddeus, Simon the Zealot, and Judas Iscariot, who betrayed Jesus. These 12 Jesus sent out with the following instructions. Do not go among the Gentiles or enter any town of Samaritans. Go rather to the lost sheep of Israel. As you go, proclaim this message. The kingdom of heaven has come near. Heal the sick, raise the dead, cleanse those who have leprosy, and drive out demons. Freely you have received, freely give. Do not get any gold or silver or copper to take with you in your belts. No bag for the journey or extra shirt or sandals or a staff. For the worker is worth this keep. Whatever town or village you enter, search there for some worthy person and stay at their home until you live. As you enter their home, give greetings. If the home is deserving, let your peace rest on it. It is not, let your peace return to you. If anyone will not welcome you or listen to your words, leave that home or town or shake the dust off your feet. Truly, I tell you, it will be more bearable for Sodom and Gomorrah on the day of judgment than for that town. I am sending you out like sheep among wolves. Therefore, be shrewd as snakes and as innocent as doves. Be on your guard. You will be handed over to the local councils and be flogged in the synagogue. On my account, you will be brought before governors and kings as witnesses to them and to the Gentiles. But when they arrest you, do not worry about what to say or how to say it. At that time, you will be given what to say. For it will not be you speaking, but the Spirit of your Father speaking through you.
brother will betray brother to death, and a father his child. Children will rebel against their parents and have them put to death. You will be hated by everyone because of me, but one who stands firm to the end will be saved. When you are persecuted in one place, flee to another. Truly I tell you, you will not finish going through the towns of Israel before the Son of Man comes. The student is not above the teacher, nor a servant above his master. It is enough for a student to be like their teachers and servants like their masters. If the head of the house has been called Beelzebul, how much more the members of his household? So do not be afraid of them, for there is nothing concealed that will not be disclosed, or hidden that will not be made known. What I tell you in the dark, speak in the daylight. What is whispered in your ear, proclaim from the roofs. Do not be afraid of those who kill the body but cannot kill the soul. Rather be afraid of the one who can destroy both soul and body in hell. Are not sparrows sold for a penny? Yet not one of them will fall to the ground outside your Father's care. And even the very hairs of your head are all numbered. So don't be afraid. You are worth more than the many sparrows. Whoever acknowledges me before the others will also acknowledge before my Father in heaven. But whoever disowns me before others, I will disown before my Father in heaven. Do not suppose that I have come to bring peace to the earth. I did not come to bring peace, but a sword. For I have come to turn a man against his father, a daughter against her mother, a daughter-in-law against her mother-in-law. A man's enemies will be the members of his own household. Anyone who loves their father or mother more than me is not worthy of me. Anyone who loves their sons or daughters more than me is not worthy of me. Whoever does not take up the cross and follow me is not worthy of me. Whoever finds their life will lose it, and whoever loses their life for my sake will find it. Anyone who welcomes you welcomes me, and anyone who welcomes me welcomes the other who sent me. Whoever welcomes a prophet as a prophet will receive a prophet's reward. And whoever welcomes a righteous person as a righteous person will receive a righteous person reward. And if anyone gives even a cup of cold water to one of these little ones who is my disciple, truly I tell you, that person will certainly not lose their reward.
ang mga isinugo ni Juan na taga-pagbautismo. Mateo 11:1 hanggang 30. Pagkatapos ng mga tagubiling ito sa kanyang 12 alagad, umalis si Jesus upang magturo at mangaral sa mga bayang malapit doon. Nakabilanggo na noon si Juan na tagapagbautismo. Nabalitaan niya ang mga ginagawa ni Kristo kaya't nagsugo siya ng ilang mga alagad upang itanong, "Kayo po ba ang ipinangakong darating o maghihintay pa kami ng iba?" Sumagot si Jesus, "Bumalik kayo kay Juan at sabihin ninyo sa kanya ang inyong naririnig at nakikita. Nakakakita ang mga bulag, nakakalakad ang mga pilay, gumagaling ang mga may ketong, nakakarinig ang mga bingi, muling nabubuhay ang mga patay, at ipinapangaral sa mga mahihirap ang magandang balita. Pinagpala ang mga taong hindi nag-aalinlangan sa akin." Nang paalis na ang mga alagad ni Juan, nagsalita si Jesus sa mga tao tungkol kay Juan. "Bakit kayo nagpunta sa ilang? Ano ang nais ninyong makita? Isa bang tambo na hinihipan ng hangin? Bakit kayo pumunta sa ilang? Para makita ang isang taong may mamahaling kasuotan? O ang mga nagdaramit ng ganyan ay nasa palasyo ng mga hari? Ano nga ba ang nais ninyong makita? Isang propeta? O siya'y propeta? At sinasabi ko sa inyo, siya'y higit pa sa isang propeta. Sapagkat si Juan ang tinutukoy ng kasulatan. Ipadadala ko ang isang sugo na mauuna sa iyo. Ihahanda na niya ang iyong daraanan. Tandaan ninyo, higit na dakila si Juan na tagapagbautismo kaysa sinumang isinisilang sa daigdig. Ngunit ang pinakamahamak sa kaharian ng langit ay mas dakila kaysa kaniya. Wala nang mangaral si Juan na tagapagbautismo hanggang ngayon. Ang kaharian ng langit ay sapilitang pinapasok ng mga taong mararahas. Sapagkat hanggang sa dumating si Juan, ang mga propeta at ang kautusan ang siyang nagpahayag tungkol sa kaharian ng langit. Kung naniniwala kayo sa pahayag na ito, si Juan na nga ang Elias na ipinangakong darating. Makinig ang mga may pandinig. Saan ko ihahambing ang mga tao sa panahong ito? Ang katulad nilang mga batang nakaupo sa lansangan at sumisigaw sa kanilang mga kalaro. Tinutugtugan namin kayo ng plauta ngunit ayaw ninyong sumayaw. Umaawit kami ng awit ng pagluluksa ngunit ayaw ninyong tumangis. Sapagkat nakita nila si Juan na nag-aayuno at di umiinom ng alak. At ang sabi nila, sinasabniba ng demonyo ang taong iyan. Nakita naman nila ang anak ng tao na kumakain at umiinom. At ang sabi naman nila, tingnan ninyo ang taong ito, matakaw, lasenggo at kaibigan ng mga maniningil ng buwis at makasalanan. Gayunman ang karunungan ng Diyos ay napapatunayang tama sa pamamagitan ng mga gawa nito. Babala sa mga bayang ayaw magsisi.
Pagkatapos, sinumbatan ni Jesus ang mga bayang nakasaksi sa maraming himalang ginawa niya roon sapagkat hindi sila nagsisit tumalikod sa kanilang mga kasalanan. At ang sabi niya, kawawa kayo, mga taga Corazin. Kawawa kayo, mga taga Bethsaida, sapagkat kung sa Tiro at Sidon ginawa ang mga hiwalang ginawa sa inyo, matagal na sanang nagdamit ng sako at naupo sa abo ang mga taga roon bilang tanda ng kanilang pagsisisi. Ngunit sinasabi ko sa inyo, sa araw ng paghukom ay mas kahahabagan pa ang mga taga Tiro at taga Sidon kaysa inyo. At kayong mga taga Capernaum, nais pala ninyong itaas ang inyong sarili hanggang langit? Ibabagsak kayo hanggang sa daigdig ng mga patay. Sapagkat kung sa Sodoma ginawa ang mga himalang ginawa sa inyo, sana'y nananatili pa ang bayang iyon magpahanggang ngayon. Ngunit sinasabi ko sa inyo, mas kahahabagan pa ang mga taga Sodoma kaysa inyo sa araw ng paghuhukom. Lumapit sa akin at magpahinga. Nang panahong iyo'y sinabi ni Jesus, Ama, Panginoon ng langit at lupa, salamat sa iyo, sapagkat inilihim mo ang mga bagay na ito sa marurunong at matatalino, at inihahayag mo naman sa mga kaloobang tulad ng mga bata. Oo, Ama, sapagkat ganoon ang nais mo. Ibinigay na sa akin ng aking Ama ang lahat ng bagay. Walang nakakakilala sa anak kundi ang Ama, at walang nakakakilala sa Ama kundi ang anak, at ang mga pinili ng anak na magpahayagan niya. Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nahihirapan at lubang nabibigatan sa inyong pasanin, at kayo'y bibigyan ko ng kapahingahan. Pasanin ninyo ang aking pamatok at matuto kayo sa akin, sapagkat ako'y maamo at may mababang loob. Makakatagpo kayo sa akin ng kapahingahan, sapagkat madaling dalhin ang aking pamatok at magaan ang pasaning ibibigay ko sa inyo. Jesus and John the Baptist. Matthew 11, verses 1 to 30. After Jesus had finished instructing his 12 disciples, he went on from there to teach and preach in the towns of Galilee. When John, who was in prison, heard about the deeds of Messiah, he sent his disciples to ask him, "Are you the one who is to come, or shall we expect someone else?" Jesus replied, "Go back and report to John what you have heard and see. The blind receive sight, the lame walk, those who have leprosy are cleansed, the deaf hear, the dead are raised, and the good news is proclaimed to the poor.
Blessed is anyone who does not stumble on account of me. As John's disciples were leaving, Jesus began to speak to the crowd about John. What did you go into the wilderness to see? A reed swayed by the wind? If not, what did you go out to see? A man dressed in fine clothes? No. Those who wear fine clothes are in the king's palaces. Then what did you go out to see? A prophet? Yes, I tell you, and more than a prophet. This is the one about whom it is written, I will send my messenger ahead of you, who will prepare your way before you. Truly I tell you, among those born of woman, there has not risen anyone greater than John the Baptist. Yet whoever is least in the kingdom of heaven is greater than he. From the days of John the Baptist until now, the kingdom of heaven has been subjected to violence, and violent people have been raiding it. For all the prophets in the law prophesied until John. And if you are willing to accept it, is the Elijah who was to come. Whoever has ears and ears, let them hear. To what I can compare this generation? They are like children sitting in the marketplace and calling out to others. We played the pipe for you and you did not dance. We sang a dirge and you did not mourn. For John came neither eating nor drinking, and they say he has a demon. The Son of Man came eating and drinking, and they say, here is the glutton and drunkard, a friend of tax collectors and sinners. But wisdom is proved right by her deeds. Then Jesus began to denounce the towns in which most of his miracles had been performed, because they did not repent. Woe to you, Chorazin! Woe to you, Bethsaida! For if the miracles that were performed in you had been performed in Tyre and Sidon, they would have repented long ago in sackcloth and ashes. But I tell you, it will be more bearable for Tyre and Sidon on the day of judgment than for you. And you, Capernaum, will you be lifted to the heavens? No, you will go down to Hades. For if the miracles that were performed in you had been performed in Sodom, it would have remained to this day. But I tell you that it will be more bearable for Sodom or the day of judgment than for you. At that time, Jesus said, I praise you, Father, Lord of heaven and earth, because you have hidden these things from the wise and learned, and revealed them to the little children. Yes, Father, for this is what you were pleased to do. All things had been committed to me by my Father. No one knows that the Son except the Father, and no one knows the Father except the Son, and those whom the Son chooses to reveal him. Come to me, all you who are weary and burdened. I will give you rest. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and humble in heart, and you will find rest for your souls. For my yoke is easy and my burden is light.